Dali na naman si ano. Orange. Dalawa. Asal. Yan. Yan. Kawaremix, duwakan. Tuloy sa meta pa. Makakakilaw kami pag kilaw Kawaremix. Tuwakang tawag dito, tuwakang. Tawag sa Samar, silag. Hirap lang pa yun ang mga kawaremix. Maliit. Wala gusto si silag. Alamang yung aming pain. Pinapumpun-pumpun yung isa, nakawala. Sa loob. Dami. Tuwakang man dito, tuwakang. Oo. Waray na nira dito, meron may rag-rag. Nandun ka waray na yung isang bangkaw. Bigyan kami nila ng pain. Dami nang huli nila doon. Kadali naman si Putin. Mga kilaon. Nawat. Hindi man sa bunga nga nasabitan. Tulog. Kakilaw kami ngayong Remix. Tagal ulit kami nakakinilaw. Alam mo na pa naman yung pain. Na ano nga sa isang ring. Tigit-tigit yan. Isang braso lang pain. Inaamoy. Yun o, Remix. Nabuhay pa. Tatlo-tatlo yung kanina doon eh. Ay, pagtutulahin din kayo ng pipitas. Dalawa taon na yun, natanggal lang yung isa. Oh, sap-sap. Ito nakikita sa kanila ito. May halong sap-sap. Hindi yan itatang ng bisbinalik. Halos mo, tapong kailan mo na yan. Gusto din lahat, no? Ayun. Bang, bentat. Dapat inano sa yelo nila yun. Dapat hindi nila yun yelo. Isa dalawa lang sa amin din. Isang braso nga lang. Yun, yun na yun. Kapit na yung puno. Ay, una. Dalawa. Kasi rin pa natungkad. Ayaw ko dyan. Kapulo na palagpag yun. Kasi para ko lang eh. Bigyan na wala tayo tumungkad. Ang saya mga kawaremix. Remix. Oh. Hindi lang kami kilaw nito makakapagbinta pa yata. Hindi namin tisit. Hindi na natigil ka. Higit. No. Oh! Saan ko walang isa? Dami sa nagkali. Sa dito rin pa pa rin. Hinabot pinaon pa rin. Uy, narapit lang isa. Hinabot pinaon. Remix ba? Sumasay na. Yung lagayan namin oh. Wala nang pain-pain, hinihigit. Wala nang pain-pain yan. Wala nang pain. Pain-pain, magawa remix. Tatlo. Hindi mo ka pa naman dyan. Hindi pa rin. Kakatawa ko, remix. Wala nang pain yung gawin namin, hinihigit. Lupit talaga ni Lord. Walang pain, no? Wala nang pain-pain. Wala nang pain-pain, no? Hinihigit. Pain mo. Hindi na, papainan kami. Ito na, naglambigit mo.
Remix. Talo yung katabi namin. Wala lang magkano may pahay namin. Wala. Yun mo. Dalawa na. Remix! Wala lang pahay. Pahay ka Remix. Tulog ka na nga naman mo. Tamaan ng camera dito. Kaman talaga ka Remix. Hindi na nilalagyan ng pahay ng kawil. Ano naman? Ay, dami. Ay, nasapsap. May halong sapsap na Remix. Ay! Ah! Pati na talaga ito. Kaya ano na talaga dito. Kasi mga bago kasi ang kawil, maputi. Pupunoy na natin, di ba? Tandaan lang naman nila matanggal yan eh. Uy, nakuha Remix. Nagsapay na rin. Nasilong na sa bangga namin, nasilong. Wala. Oo, babalot-balot lang plastic yan eh. Tatap. Pwede po kita sa mga ano. Puro ko, ibang sabi na ka. So, Remix, wala na talaga humpay kay Hila na may mga tropa. Nangangalay ng ibang braso kay Hila. Masuin ka rin. Kilaw na sila. Sa Remix, sabi ko sa'yo pahinan mo. Grabe yung sapsap. Patangay din ang sapsap. Remix, ang halo na higit. May talong hito, sapsap, tsaka tuwakang yung malalaking jilis. Ganda naman kami ng maraming biyaya ngayon ko Remix. Sa kawil pa lang eh. Nakakapa lang kasi isa lang. Kasi isa lang. Sampay na ulo. Wala ano kung sa labas. Hindi mamulog talaga yan. Stambay terus pa ako. Kaya natin meron drag lang tapos may stambay. Ay. Ay, umbay naman nakita. Hindi makita yung tatagahan yung paon niya. Nasa di ko nila dito. Kung dami masyado kung di mabubusog. Hindi ko bilang. Sabi mo kasi hindi makakapag magbigay. Dami pa talaga kaya hindi natigil. Balik sila yun. Ano yung kabil? Ilawin na yun. Kung ito ka nag-aani.
bukas. Pag hindi tayo matulungin maghapon. Ginawa lang yan. Ginawa lang tayo. Kaya na ako ng sigarilyo. Pasan mo na yan. Alanganin oras. Sige. Mahal mo rin. Oras ng sigarilyo pa. Susunod kita yun. Ay, mas sigarilyo. Di masusunod kita kasi. Tanda rin lang. Gusto na lang sa pagkita. Huwag na nagisan. Huwag na nagisan. Lahan pa rin. Last. Remix, puro na. Lapit na puro lagayan ka, Remix. Hindi na natigil. Nagtigil to. Sige ka. Yan ito. Siya lang binigay ng tuyo sa atin. Kaya na ito dito. Huwag na nagisan. Lahan pa rin. Pari mo. Pari. Nandito naman kami sa dating kinawilan namin ka, Remix. Kawilan namin ng tiraret. Malapit lang kami din sa kalayo. Hindi ko remix mo. Pas-pasan ako. Puno na lagayan namin! Walang pain-pain! Walang pain! Wala na to. Wala na. Walang pain-pain! Remix, pag gano'n, wala na nakikita sa kanila. Nagbigay sa amin ng taraman. Among taro, puno na. Sana mo niya. Lipat ko ito ng sa kabayan. Ilawan kaya na, huwag kumano yan. Paano, ilawan natin. Okay, katabi ka lang nasa pag musik. Pamento kitang kitang. Basta mo din ako rin. Baka. Basta mo din. Ay, kasi kagani. Anak ka remix. Anak. Oo. Wala kami dito undang. Wala kami dito. Kami na tayo. Gusto natin kasi ibigay ito kaya nabuhay tayo na wala nagkahirap-hirap. Kinahulog pa lang kita agad. Kalau remix, tanpa kau tuh naik kuden. Nakakakau tuh na. Itu kayak gila. Masa itu. Kenapa ng bata? Paris na pala ako. No? Punta si Christmas na pera. Wala. Sinita sila. Wala ka talaga. Ano kaya sila? No! Ay, wala na. Para bilang wala sa abok. Isang tropa na wala dito. Hindi nilalam na. Lalamatan na dito. Ito. Nakulat na. Hindi. Basa ito. Basa pa. Nada pa rin sa taro 2,000. Hindi lang 2,000 pag palutin lang, pabalbal ng plastik. Hindi ka sarag. Masuk dah. Hindi na naman ni
Parang lumapit na sila, oh. Dumikit na sa amin, oh, mga tropa. Oh. Balon, mahinang ka. Kung higiton sa inyo mahina. Dito sa amin, wala pa rin taking. Agisan boy, agisan mo. Boy, agisan mo. Naglagan mo. Oo. Pagkahit mo naman ang pahinan. Lupain. Kaya huwag mo laksan pag ihila. Asaw, kakahulog ka. Dapat sa'yo, kaya isa lang kawin, lagyan pain. Malalim naman yan eh, nasa kalagitnaan din yan. Gitna lang. Ano lang naman to, di naman to nasayang. Gitna lang. Oh, wala sa Dur, dalawat ka kulot. Sobra na. Ito na, Kawaremix, may kapitbahay na kami, oh. Dito na kapitbahay. Sobrado na ni Maria, oh. Malampas na kayo sa isda. Malampas kayo sa isda. Kawaremix. Tagal mo na kahuli. Nagtuwala. Oh, tiririt. Tiririt na huli. Ayan na, tuwa na. Pasok mo. Huwag mo yung ano sa labas, kaya natatanggal. Mahulog. Okay, may isang balik lang kanila mo. Makas kasi nila. Sige lang, hindi tayo papatalo sa kanila. Umayos lang. Nanonood ka lang, Val. Nanonood ka lang. Ay, mga Will. No. Nasa ba't dalawa? Dito lang naman sa kaya pwede mo sa ibang dito lang ang para. Ito na! Sobra yun, ah. Kasayang. Parang minudo, kurang sa mayor. Santok si Pinsawi. Uy, ano na nini? May halo ng tiririt. Nakakain ng tiririt sa lampain. Oh, taki. Doon, Kikilaw muna. Kikilaw muna kami. Kikilaw muna kami para sa hapunan. Ang dami namin huli, oh. Marami na, nasa ano? O, ang Kawaremix, oh.
Yan na po yung tagi-boss. Kaya pa yan. Ito na. Sabog mo na. Sa ilalim. Kikilaw na si Bin Malasador. Ayun mo. Na. Haha. Kinilaw, kinilaw. Oh. Tambak oh. Latag. Oops. Nahuli namin gawa remix. Huli namin ng Kami. Lamak sa huli ng kawil ng malalaking dilis. At tawag yan, tuwakang. Tuwakang. Ito, tuwaking. May halong tuwaking. Oh, may kinilaw pa. Kinilang tuwakang. Uy, may talong-kitok. Ang lalaki ng dilis. Kinilaw. Lamak kami ngayon, Kamaremix. Pang-ulam na, pang-kilaw pa. May pambinta na. Wow. Pwede. Oh, Gawa Remix oh. Salamat sa biyaya. Gawa Remix. Bintana mga 300 to.